guys, welcome back to another video. And for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install or maglagay ng license sa ating OpenLab ChemStation. So, ipapakita ko sa inyo yung paglagay ng license key sa ating OpenLab control panel or OpenLab ChemStation. So guys, ito yung pinaka-control panel natin. Dito nakasave lahat ng license or data ng details ng ating system. So, ito naman yung offline, ito naman yung online. So, yun yung icons ng software natin na OpenLab ChemStation ng ating GC system. So guys, first is the download nyo muna. Ang step by step natin, ang una is i-download nyo muna yung license file na ibibigay sa inyo. So, katulad nito, na-download na yung license file. So, normally, yung license file is digit and letters, numbers and letters siya. Ang data path file niya is .lic. So, yun yung license file natin. So, yung license file na to is came from the supplier or Agilent na ang mag-generate tong file na to and ibibigay lang to sa inyo. So, next step natin guys, after siya ma-download or ma-save niyo siya sa USB, ang next is click niyo yung control panel, which is this icon. Click niyo siya, double click, and open niyo yung control panel. Once mabuksan nyo na yung control panel, so magpa-pop up dito sa lower side, left side. So bottom left side is instrument and administration. So kalimitan kasi instrument siya, nakabukas. So ngayon click nyo yung administration, then under administration, makikita nyo yung details dito. Then hanapin nyo yung licenses. Once na-click nyo yung licenses, click nyo yung add license. Ayan, click nyo yung add license, then click nyo yung browse. So, hanapin nyo ngayon kung saan nyo siya sinave. So, kung sa desktop yun, so hanapin nyo yung sa desktop. Tapos, hanapin nyo yung license file na sinave nyo. So, which is this one. So, click nyo lang to. Ayan. Select a license file. Tapos, click nyo lang yung OK. So, once na-click nyo yung OK, magpa-pop up dito is valid yung license file nyo. So, yung license file natin is based sa IP address, MAC address, at yung sa details, yung ibang details ng system natin with the authorization code. So, specific to per system. So, hindi pwede to kahit sa ang system kasi specific siya dun sa unit nyo. So, once na nagawa nyo na yan, okay na yan, nakasave na, may valid na. So, close nyo lang yung system. Close nyo lang yung control panel. Then, pwede nyo nang i-restart yung computer nyo. Then, once na ma-restart nyo yan, pwede nyo nang i-open yung online or offline. And then, good to go na yung system nyo and pwede na kayong mag-analyze. So, hanggang dito muna guys. And sana natulungan ko kayo sa paglalagay ng license. And para sa other videos, please don't forget to subscribe to this YouTube channel. And click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.